Okay, good day sir. Ito na po, naka-ready na po yung order nyo. Si Gent 106 road bike. Ayan po ay 4,500 pesos with free helmet. Ito po ay naka 3x7 speed na thumb shifter. Ayan, naka disc brake na rin po yung kanyang unahang gulong. Ganun din dito sa likuran. Ayan po ay may side stand. May shifter yan o cambio 3x7 speed, 3x crank, 7 speed na sprocket sa likod, 7 speed na RT XTLM. Ganun din ang FD nya XTLM po. Bali yan po yung bikes natin ay ready to deliver na po sa inyo dyan sa Iriga. Ayan po. Once again, ayan po yung Gent 106 road bike natin, kulay black with blue with silver. Ayan, so update na lang po ako pag na-deliver na. Ito na po yung order mo, si Gent 106 road bike. Ito po ay naka-thumb shifter 3x7 speed. Ito yung brake sa harap, naka-brake sa likod. Ito po ay naka-disc brake na. Activate na rin po yung preno sa unahan. Ito po ay may side stand para hindi na sandal na sandal. Ngayon, papakita ko naman sa iyo na yung nakatono na. Baliunahin ko po dito sa kanyang sprocket. Ayan po ay 7 speed. Yan. Working po yan. Check ko po na maigi yung mismong RD nya. Accurate na rin po yung preno nyan sa likod. So dito naman po tayo sa kanyang crank. Ayan po ay 3x. Okay, so sa shifter po, dito po ang shifter ng kanyang crank. So ito lang po, release lang po dito. Ayan po yung pagpipindot. Tapos pag malaki naman, push lang po. Tapos dito naman, papunta rin sa malaking sprocket. Dito lang po yung shifter nya. Ayan, pag release, ito naman po. Okay, ito naman yung brake sa harapan. So bali sir, ito po, deliver na lang po namin ito bukas. Yan po ay Gent 106 road bike. May free po yan na helmet. Yan po, 4,500 pesos po yan dito sa JMC Bikes Bicol. Maraming salamat po. Okay, good day sir up. No? So ito na po, na-pick up na po yung bikes na order nyo. Ayan si Gent 106 road bike with free helmet. Ayan po, wait nyo na lang po siguro mga before 9 AM. Darating na po itong bike sa inyo dito, dyan po sa may Santa Maria, Iriga. Maraming salamat po sa tiwala sa JMC Bikes Bicol. Then sa mga gusto din magpa-deliver katulad ni sir, no? So message nyo po ang FB page. Yan, JMC Bikes Bicol. At kung kayo naman po ay malayo dito sa bandang Kamsur, ayan po, pwede nyo po kaming orderan po sa TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide kahit saan sulok ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po, via TikTok shop. Search nyo lang po yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Standard shipping po nyan, 3 to 7 days. Depende po yan sa location nyo. Ang shipping fee po ay shoulder po ninyo. Yan, makikita nyo po yung shipping fee once na na-check out nyo. Katulad dito kay sir, yan po pinadeliver, delivery fee with charge pa po yan. Depende po yan sa location nyo. Maraming salamat sir sa pag-avail sa atin sa JMC Bikes Bicol.